Trep Assembly. Kebetulannya kita kepada setiap ini menentukan dan support nominat orang yang benar tinggi di kren atau Assambly yang ini. Yang sangat indah di sini atau Assambly. Sampai begitu keren atau Assembly. Dan ini berpersama dengan sebuah pelayan paitbah bagaimana dalam berhubungan sama people party di kren for Assembly. Of course, someone has no name to give a plea. Okay, paitbah ni, kapag kita ko ang ay kulis. Ano yung mga mga jingduna? Dahil yung penkuan ng shimkhia. Yan ang penkuan. Nagkandang dari hidang, dari kandang magkulang ng mga masigit persya ay nasorka. Ngunang naman penot ay nasisi kaasi na mga katakan ng nagisyan ay kalawag ay konditi. Laraan ng pa, kumunjok, lamay pa. Sekunay syukur, yan ang jingduna ang kajumpi. Ngayon, nang mga mga masigit ay kabakta, ini itry mo itry saka. Kaksa maghoy! Nakatara mo yung kaniga soter, kaba isi ini utray mo putray saka! Sa kren nagiba kinong chua kay putray kimchmo, yan ang nagawin ko siya. Mray kamsusi, bakitri, kamay kakaji, jong dinang kamay kali, kistoris! Yan sa ay nagagunda na kasorka. Lara kibawan na siya ba na nagagawin ko si kiwakan siya, nagagawin ko si kinibat penmentor yung nong siyong. Hindi ba naman magpinchak niya, iwan na asam, iwan na kaleng-kaleng, isiyat na siya kabamon, isyat ni siyo, ibret, ikanyat kanya, ipinsa mo, yung nagagawin ko siya, ito makaraman ba? Kamar ka tagatao, o kipat kami, kapag sa People's Party, kapag ang sender, yan ang nagagawin ko siya. Nagagawin po, yun mo, yan kata, katang berwala ia berusaha kepada mereka ada minum tempat kita hakron try dan ini supaya mereka try juga yang